Hi guys! Samahan niyo ako today. Mag-unboxing tayo nitong in-order ko sa TikTok. Dahil nga matagal na akong nagsasabi sa mister ko na gusto kong bumili ng upuan na natutupi para kapag tumatambay kami sa kung saan meron kaming nadadala na upuan na easy to carry din siya. Nabili ko nga pala ito for only 510 pesos. Buy one take one na siya. Dalawa na ang makukuha nyo. Napakaganda nga nito guys kasi super gaan niya at anytime kung saan kayo pumunta, pwede nyo siyang dalhin kung magka-camping kayo, kung tatambay kayo sa beach. Isa pa sa nagustuhan ko dito ay meron siyang lalagyan. Hindi siya magiging hassle bitbitin kasi meron ng hawakan. Finally, may enjoy na rin ang pagtambay-tambay sa beach kasi meron ng upuan, hindi na nakakangawit tumayo. As you can see sa video, hindi ako nahirapan na ibukay ang upuan at hindi rin ako nahirapan na itiklop siya. Meron pa siyang lagayan. O diba guys, napakaganda at napakasulit. Napaka-worth it ng 510 pesos ko. Masasabi ko ang isa ito sa mga sulit finds na nabili ko sa TikTok.